ka na gaw. Oh, kita ko gaw, kurbada gaw. Kapang kita. Ha, mangking? Kabalo ba ka na? Mangking. Kabaloy. Dugay na ako sa kalihukan gaw. Ay, dugay na rin ka ba? Kanday, kabangking-bangking day. Kabalo ka, gaapil ko sa unag mga... Kita ka ng mga big bike nga gabang. Oo, kanang kabangking. Bangking mo na sila, tiradan nila. Gaapil ko na. Ah, kabalo day ka. Ay, suswito ko. Kaya, masinyag ba? Unsa ta diya? Di, panggunit ko, panggunit ko. Kaya na gaw. Basikin mo kaya gaw. Hoy, gaw, kaya lagi. Oh, shit! Oh, shit! Gaw! Okay pa ka niya, gaw! Oh shit, not good. Gaw, okay sa mong bata. Tanawa, ingat ka nga ay magbangking. Tawa na balian ko.